Anti-Organized Crime Commission at ang National Bureau of Investigation na pumupunta sa Visayan at sa Mindanao ang mga POGO operators at workers na nanggaling sa Metro Manila at iba pang bahagi ng mundo. Ako din sa Radio Dapat. Ay, nako, thank you very much. Marami lang makapusok ang lahat na yan. Problema na, bobo, etc. Ano ba problema? Lahat ng yan, may kinalaman sa ng demonyo sa loob. Alam niyo ba ito? Pera? Lahat yan, may kinalaman sa pera. Kaya ba ba rin? Problemang malupit natin. Puro pera ang nasa likod na dahilan. Talaga na naman. Problema naman. Number one demonyo ang pera. Paano mo naman kung ikaw wala kang pera? ay wala namang anyang naitalang namang ibang insidente. Maliban lamang na naging matindi ang pagbabagal ng tawag ng trapiko. Ano?
Paandar ka din. Napakaganda. Yan na.
Kayo'y nakikinig. Mga pilotong lupa, eto na rin yung pinakaabangan sa big time balita. Latest mabigat na isang Metro Metropolitan Manila Development Authority or MMD Metro Bay. Kasama natin maglilingkod ngayong Martes. Gino Joel Waki, magandang hapon. Magandang hapon din sa inyo, parinig, at sa lahat po ng mga nakikinig sa DZWB. Yung muling kalagayan po ng traffic natin ngayon, lalo na nga po yung Medjay, Southbound Lane, mabagal na nga po yung nararanasan pagmula dyan sa may kaingin, patungo po ng Bandalahin. Maluwag naman yung West Avenue hanggang Quezon Avenue, pero pagkapit ng Scout Romeo, mataklaman hanggang sa mabagal po yung mararanasan dyan. Bakit luluwag lang yan na may flyover patungo